Hey guys, what's up? Good morning po sa lahat. Ayan, rainy morning sa lahat. May bagyo na naman, si Bagyong Emong. May panibagong adventure tayo ngayon. Makakasama natin si Appy Boy. Ayun, si Bob TV. Paalis pa lang kami, umuulan na. Gamit namin mga motor, itong FKM. Ayan, FKM 150 na standard. Yung kay Bob, yung FKM na 180cc. Tapos yung sa atin, ito yung 150cc na Ultimate. So magka-camping tayo ngayon guys. Kung mapapansin nyo, dami nating karga sa likod Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Yung plano namin sa Baguio sana, sa may Green Nara. Kaya lang medyo mataas pala yung presyo doon kapag naka-moto camping. 1.5 per person yata or per motor. Tapos kaya ngayon maghahanap na lang kami ng spot dito sa May Maliko. Sana merong bukas. May minessage din kasi kami doon. Yung Christina's campsite sarado siya ngayon kasi medyo delikado daw, so hindi advisable mag camp sa kanila, kaya sinarado muna nila kasi baka daw kasi may mga natumbang mga puno, hindi pa daw nila na-check So ayun, hanap na lang kami ng spot doon. Maganda sana raw camping So ingat-ingat na lang kasi madulas ang daan, madulas ang kalsada. At syempre may bagyo, si Bagyong Emong. Date ngayon is July 26, 2025, Sabado. So ayun, tara guys, samahan nyo kami camping under heavy rain. Let's go. Maiwan muna si Appy Boy doon. Mamamalengke muna kami ni Bob. Tignan natin kung ano mabibili natin dito. Pang tinola po. Pwede pong ganito yung isa? Pwede. Ito par, no? Pwede na to, no? Bawang, sibuyas. Isa pa. Masarap, madaming luya par. Para healthy. So ayun, ang kulang natin is patis na lang at saka bigas. Okay na tayo nan. Ang dami, ito pinakamaliit na ito Patis po yung pinakamaliit. Ito, bigas. Bili tayo 1 kilo, siguro kasya na sa atin hanggang bukas, no par? Yes. Bili pong 1 kilong bigas. Dati puti, patis. 15 po. Kompleto na tayo. So ayun, kompleto na tayo. May pagkain na tayo. Let's go. Parang nagutom ako sa tinola. Mukhang magiging masarap yung kain natin mamaya. Dinner par. Na tayo sa May San Nicolas. Ang ganda talaga ng plaza nila dito. Hindi na nila tinatanggal yung mga design dito. Kala mo laging Pasko. Maganda dyan pagkasama yung mga bata. Mag-enjoy sila dyan sigurado. Ayan, dyan tayo akit guys. Ayan na yung bundok ng Maliko. Ayan na, Caraballo Mountains. Pagdating nyo dito sa may tulay na to, ito na, umpisa na ng bankingan. Ayan, Villa Verde Bridge. Umpisa na ng liko-liko. Buti na lang yung motor natin may traction control. Magagamit natin yan dito sa mga madudulas na part. Tingnan nyo to, puro semento na yung wall. Dahil siguro lagi nagla-landslide dito. Dati hindi pa sementado yan Pero at least hindi nila tinanggal yung mga puno. Green na green ngayon kasi ilang araw na nag-uulan Ilang weeks na nag-uulan. Guys, tingnan nyo, may dito, mga nahulog na bato. Kaya kung dadaan kayo dito kapag ganitong maulan, doble ingat lang po. Ayan tingnan nyo yung mga puno. Hindi nila pinutol Kahit na sementuhan na nila yung wall. Sa mga nagtatanong kung kaya po ng tricycle dito sa Maliko, ayan, kaya po. Pwede pala dumaan yung mga truck dito. Ang dami na nilang nasementuhan na wall dito Ay po hey! Nag-uulap sa baba. Ang tayo galing sa baba Nag-uulap yung baba ko. Kaya nga par, nakita mo par? Ito po Ganda par. Dala namin yung wakay. Yun Grabe par. Ay, ang ganda talaga nito. Dali par. Ayaw ko na par. Ang ganda Ganda par. Siguro nasa mahigit 1,000 meters above sea level. Ito yung yung curve na may manipis na bundok sa gitna. Ayan Parang nakamohok. Ayan nanipis ayan ganyan lang siya kanipis. At nakapagtaka dyan, buti hindi siya nasisira hindi bumabagsak. Eto dito, may napuntahan kami ni Tito Dom dati dito sa kaliwa. Napakaganda. Gusto nyo try natin? Ay, maputik Butik par. Ang ganda dun. Ang ganda ng mga damo Ano yan par? Infinity pool
Okay, temperature check base sa ating dashboard dito sa ating motor. 22 degrees Celsius. Medyo malamig na po. Wow! Solid. Napakaganda. Welcome back. Appreciate muna natin ang yung view. Ganda, oh. Papunta doon yung ulap. Ayan, oh, tignan niyo yung fog, oh. Ang kapal niyan. Par, oh, solid dito. Paro. Ang ganda. Ayan, oh, Christina's. Try kaya. May tao? Tara, subukan natin, baka open. Ito yung Christina's camping site. Ay, walang tao pa. Walang tao. Ganda mag-camping dito ba, no? Wala tayong mapagtanungan. Sarap sana dito. Meron pang may tawag doon, faucet, may sink. Oh, ang ganda, oh. Sarap mag-camp dito. Dito nga sana masarap mag-camp. Sayang, walang tao. Kaya lang walang tao. So tara. Ganda dito na, par. Balikan natin to pag minsan. Tsaka may mga din mesa, oh. Dito kaya, tanong natin dito sa eatery. Wala din tao yata, par. Hello, Brownie. Wag mong kakagatin. Tao po. Pwede po mag-camp dito? Sa may FX po. Sige po. Salamat po. Tignan daw natin doon sa may naka-FX. So guys, ayun, wala yung nagbabantay doon sa campsite. Nagpakain daw yata ng mga parang manok. So diretsyon muna kami doon sa may Kindaw. Galing na kami doon sa may Kindaw dati. Maganda rin doon. Tignan natin kung open. Sana open para makapag-set up na tayo. Kasi didilim na yan eh. Saka baka umulan pa. Grabe yung fog, oh. Para tayo nasa Cordillera, no, par? Ay, wala. Ito mo sa Ay, paro. Ay. Hindi natin makita sa Kindaw. Doon yung Kindaw, di ba? Oo. Ay, solid yun pa. Kapal na ng fog. Sarado ko na yung visor ko. Nakantay pa. Buti na naka-anti-fog yung aero helmet natin. Subukan nga natin, par. Oh. Uy, waterfalls. Ito, mukhang landslide prone area din to. Landslide ulit dito, makakalinis lang din. Abilis mo para may Abilis ako konti, par. Baka malaglagan tayo ba to? may tumaapos ba to? Ako, tayo na pang Ang lamig, par. 20 degrees update. Ayon dito sa natin, dashboard, 20 degrees Celsius. Nga maya, may dala tayo yung pangsukat or gauge. Check natin na actual. Ay, yes, 4 o'clock pa lang, pero tingnan mo, ganyan na yung dito. May falls, oh. May falls, parang. Uy, may falls, par. Lapitan natin yung falls. Malamig. Woo! Parang may konti. Ayun yung falls, oh. Hey, ayun pa, oh. Ligo tayo dyan pa, oh. Hey, waterfalls. Lamig yan. Hey, wala ka namang ilaw. Zero visibility. Hey, may landslide. Hey, may bato. May landslide, par. Ayaw nga. Pinaalis na ba? May falls pa doon, no? May tubig. Ay. Ay, lumalakas. Ay, kalakas. Maganda yan. Buti na lang, nakakapote tayo. Tama nga ating par. Ang lamig, grabe. Lamig. Ang lamig sa ano? Tira. Landslide to, par. Malalang landslide to. Oh, may landslide ulit. Oo, pero nalanggas na pa.
Ito. Ay, nawasak-wasak yung kalsada dito. Dati ang ayos ng kalsada na to eh. Nangyari dito, no? Tama madalas para. Ginagawa yung kalsada. Next pa nila para yun. Oo. Dinabawasan nila, no? Oops. Ayaw na tricycle pala dito. Ayan para galing ng tricycle, oh. Wala tayong taglight eh. Ayun, no? Rusi lang sa kalam. Ito na. Ito par. Ito. Ay, iba pala. Uy. False par. False sa miner. Ano ba? Gindaw. Ayan na. Diyan na tayo. Welcome to Gindaw. Welcome to Gindaw campsite. Ayan na. Sana open. Matarik yan par, ha? Matarik yan. Open naman kasi. Ito na. Dahil lang, matarik ito pa. Oo, sana open. Nakabukas naman yung gate. Ano yung simentado na parang punta natin last Ang tarik, oh. Ay, Parang natatakot na mga. nakakatakot par. Ang tarik, ay. Baka dumulas tayo. Dahil lang para, dahil lang. Alaray lang. Galingan nyo na lang mga parts. Hindi, nakasurvive naman si Happy Boy eh. Hindi na lang may inggiyan. Slow down. Ay, solid par, oh. Parang may lalabas na vampire, no? Dumudulot yung likod ko. Baba natin mga motor. Baba natin, no? Oo, par. Kasi ang dami tayong gamit. Mag-inquire muna kaya tayo dito. Natatakot ah. Hello. Ba't ka natatakot, par? Hindi ko alam. Sumobra ka sa kape. Inquire muna tayo. Ay, ayaw magpreno. Register area dito. Yeah. Ay, Baba na lang po kami. Yung motor po. open? Nice. Dito daw yung mga motor. Pag ibababa po, may bayad. Magkano po? 200. Ayun, mag-register muna tayo. Hello. Saan po mag-register? Ah, dito. Kung yung address niya na lang kasi para ako na lang naman. Tarlac. Balilan po ba kayo? 3. Ay, si ate na yung magre-register para sa atin kasi basa tayo. Pag car camping, ma'am, magkano dito? 100 per vehicle. Per vehicle, kahit madami yung laman yung vehicle. Basta per vehicle po. Yun. 500 per vehicle kapag mga gustong mag-car camping. Kapag moto camping, 200 per motor. Ganda guys, oh. Sarap. Gusto sana namin ibaba yung motor, kaya lang pag binaba daw namin yung motor, may additional 200 pesos per head. Kaya lang problema, ang dami naming karga. So kung hindi namin ibababa, 200 per head lang. Pag binaba namin, 400 na. So tara, check natin kung kayang natin ibaba yung motor. Kasi madulas daw eh. Lakarin muna natin. Dito kaya pa. Kaya. Ay, may mga mesa din doon, no. Tingin ko kaya naman. Ito yung mga A-house nila. Lili ito. Cute. Ito, may CR sila dito. Ganda ng mga cabins. Hindi natin natanong kung magkano sa mga cabins na yan. May room siya. Ayan, oh. Kasya siguro dito 2. Saan yung ano? Dito yung spot, par. Saan tayo pupwesto? Walang tao, tayo lang, ano. Solo natin yung buong campsite. Yung nga lang, ang layo ng lalakarin natin kung sakali. Doon sana maganda, oh. Ay, kaya lang, parang nakakatakot. Baka lumanslide, no? Kasi bangin na eh. Katabi mo, bangin na. Hindi kami makapag-decide kung saan kami magpupwesto. Par, may tree house sila, oh. Tsaka dito maganda din, oh. May mesa, may duyan, cabins. Ayan, oh. Gindaw campsite. Ganda, oh. Ganda, oh. Oh, solid. Napakaganda. Solid par, oh. Oh. Sige nga, sample. La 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 la. La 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 la. Siyempre, kunwari par. Jowa kita, tinutulak kita kunwari. 1, 2, 3. La la la. La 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 la. Kunwari nahulog ka doon para madaming views.
Eto guys, oh. Silipin kaya natin to. Hindi, subukan ko lang. Par, ayoko pala. Wasak na, oh. Pero ang ganda dito sana sa taas dun, oh. Tree house. Baba na natin yung mga gamit natin. Yung motor, iwan na natin sa parking para makatipid din tayo ng 600 din yun sa aming tatlo, di ba? Dito tayo magpupesto sa tabi ng puno na to para may pagsabitan tayo ng kuning. Halit na upuan natin. Para mas maganda kung lapit-lapit na lang tayo. Para yung hangin, no? Wow! Nawala yung ulap guys, oh. Solid. Lagyan natin yung mga tools natin. Shopee lang din ito. So lahat ng gagamitin natin dito ay lalagay natin sa ating description box para kung gusto nyo bumili din katulad sa mga gamit natin. Sira na yata ito. Tagal na kasi nito mga to. Par. Sira na yan par eh. Tagal na kasi yan par. Kasi mga pegs ko. Nasa iyo par? May ganyan ako par. Airbed. Dito pala. Tara. Shoot mo ng boss. May peg ka par. Ito par. Wala lang ako martilyo. Okay na yan par. Gutom ba? Pag natali mo ng dalawa. Ganyan yan. Talagang ganyan talaga yun eh. Tingnan muna natin kung okay yung pwestuhan natin. Pangit o ano? Kahit magbagyong emong pa no par. Parang wala akong tiwala. Hindi kasi hindi natin dala yung Movie Garden natin na awning, yun solid yun. Tapos na natin ang ating unang misyon, ang itayo ang ating awning. Ayan. Sana wag matumba. Ayan siya oh. So ngayon yung tent naman, let's go. Problema kami paano ilagay yung mo. Parang tayong mga first timer no par? Tanong par pa natin dito. Igagawin mo pa par. Ay tasak mo dito. Ay magagalit si Papa Jesus. Magagalit yung puno.
Ayun oh. Yan pala yung purpose niyan par, kaya may screw dyan. Oh, di ba? Tumaas na siya o hindi man? Tumaas na par. Oh, baba mo na yung isa niyan doon par para pag umulan, yung doon oh. Babaan natin. Ano may pababa? Saan par? Mapirot yan. May natulong na ako ba? May nagawa na ako maayos. Ganun. Tinali niya sa bato. Ali mo na yan. Alitan eh. Okay na yan? Ali, ini na mong gini. Diba? Kakayal din. Alright. Ayan na, ayan na. Ang pangit na sa akin part, tanggalin ko na yata. Ano, lipat. Napakalamig. Kunin muna natin yung ibang gamit natin sa motor. Malapit lang naman pala yung parking. Ayun yung parking, ayun yung motor natin. So ayan yung parking. Ito yung spot namin. Gugutom na ako. Kain muna tayong tupig. Okay, ang gamit pa rin nating tent. Itong Moby Garden. Ang kagandahan kasi ng tent na to, dati kasi gamit natin tent yung pop-up, yung parang umbrella lang na ginaganon. Yung kasi base sa experience namin, dali sila masira lalo pag malakas ang hangin. Yung brace niyang ganon, nababali. Ganon kasi yung unang tent natin eh. Ito, nasubok na namin sa Baguio nung nag-camp kami sa Batangas. Ito talaga matibay. Subok na. Okay. Lakas na hangin. Tapos kape muna tayo, no? Bago tayo magluto, kape muna. Pasok muna natin yung gamit natin, mababasahan. Itong gamit natin pang air pump, night core. Ang gandaan nitong night core, pwedeng gawing ilaw. Yan. Yung liwanag, may SOS. Tapos, pwede rin syempre pang hangin. Let's go camping. Tapos meron tayong brown na. Ito din. Bawag pupunta kayo sa mga malalamig na lugar. Maganda na meron ganito sleeping bag. Napakahalaga nito. Sleeping bag. Ganda ng upuan mo par ah. Saan mo nabili yan par? Par, sa Shopee par. Ang liit lang no? Pakita mo yung bag par. Ang liit lang. Maliit lang to par kasi ito sa ano. Ayan, ganyan lang siya kalaki guys. Oh. Kasi ito sa compartment ng ADB. Ayan oh. Ganyan lang siya kalaki. Kasi sa compartment ng motor. Yes par. Kasya par kahit sa click. Pero pag nabuo mo na siya, malaki no? Ay, malaki par. Yan yung may sandalan yata no? Yes par, ito yan par. Nasa magkano yung ganyan par? Nasa 500 yata. 500 pwede Mura lang to, na. par. Oo, matibay naman. Yes par, matibay to par. May Parang leather, no? Oh, leather. Anong height mo par? 510 par. 5'10"? Dali lang par. Sandal ka nga kung... Ayan, 5'10" po yung height ni Bap. Ganyan siya itsura niya oh. Si Happy Boy hanggang hindi pa tapos. Hindi, malanggam daw doon sa pwesto niya kaya lilipat niya dito. Si Happy Boy naman yung gamit niyang tent is Nature Hike. Yellow na yellow no par. Tapos yung kay Bap, Sky, ano yan? Desert Eagle? Ano? Desert Fox par. Desert Fox, kulay sky blue naman. Tingnan mo, para silang mga marshmallow. Parang mga candy, bubblegum. Tulungan mo par. Oh, nakakaya naman par. Tapos sa atin ito, Moby Garden, syempre. Problema lang natin, yung owning natin, napakaliit oh. Mali kasi yung size na na-order ko. Kung o-order kayo ng owning sa Shopee, piliin nyo na yung mas malaki. Katulad nung kay Bap, ayun oh, napakalaki oh. Nasa ano naman to?
Kano? 3.5. 3.5? Oo, pa. Ba, mura. 3 to 4 person na yung kasya dyan. Malaki na, no? Oo pa, malaki. Tsaka maganda rin kasi yung quality ng nature hike. May mga packet-packet to. Pwede mong ilagay dito yung cellphone mo. O kaya power bank. Tapos, may hook pa. ayun yung ano niya, ventilation. Yes po. Ito. Ayan, dyan papasok yung hangin. Papunta sa loob. Tapos dalawa din yung pinto. Katulad siya ng sa atin, ng Moby Garden natin. Kamukhang-kamukha niya. Magkaiba lang sila ng kulay. Mga ganitong klase ng tent, maganda sa malakas na hangin, sa bagyo. Yan, maganda yan. Hindi basta-basta mababali yung brace niya, yung ganito. Hindi katulad ng mga automatic. Ikaw ba gumamit ng automatic ko? Oo, par. Nabasak no? Wasak no? Wala, nabali. Sa ano yun, sa bagyo, napakalakas ng bagyo nun. Kaya mula nun, ganito na binili namin mga tent. Grabe yung tubig, pumupunta na sa atin. Buti na lang, may baon tayong pala. So, binili natin. Kaya lang, maliit lang to eh. Sana kayanin niya. Ganito lang to oh. So, gagawa tayong daan dito. Kasi ng pala natin. Medyo mahirap lang kasi may ano eh, may damo. Okay guys, ito pakuluan na natin yung manok para habang to nag-aayos tayo dito, lumalambot na yung manok. Kasi magluluto tayo ng tinola. At problema. Isa lang ang mesa natin na maliit. At least meron, di ba? Tingin ko kailangan na natin i-upgrade yung mga camping gears natin. Sobrang tagal na itong mga to. Siguro mga 3 years na itong mga to. Yung mga pinakaunang mga gears natin. Ito kung hindi nag-camp, alam ko pa kayang gamitin to. Ayun. Pa, di ba pa? Yun. Luto na tayo ng tinola. Let's go. Ito nga pala yung gamit nating kalan. Napakaliit lang niya. Walang ilaw, par. Yes, par. Mag-ilaw tayo, par. Nilipad na yung awning natin, par. Kita ako naman banda kang happy ko. Eh! Solid yung ganitong camping. Wala lang tanggalan ng kapote. Nakasapatos pa kami. Siyempre, bago pala tayo magluto ng tinola, magkape muna tayo. Hanap tayo ng gripo. Let's go. Ito nga pala yung lutuan natin na 3 years old na. Hanggang ngayon nagagamit pa rin natin. Hanap tayo ng gripo. Let's go. Tama kayo? Yun. Medyo malayo. Yung gripo nila nandun pa. Tara. Okay lang yan. Adventure eh. Napakalamig. Ito yata yung gripo. Lakas na hangin. Ito. Ito na lang meron. Wala, walang tubig. Ito. Sana meron. Yun, meron. Okay. Let's go. Guys, madilim na. Ayan no.
Ito yung spot natin, no? Lakas pa rin ng ulan. Painit akong tubig para pagkape. Ito. Hindi mo madulas. Ito gamit natin. Nice. Walang lamok par, no? Yes par, nilalamig yung lamok dito. Ang kagandahan dito, kapag talagang sobrang lakas na ng hangin at saka ng ulan, pwede tayong lumipat dun, oh, kay ate. Yun lang, wala tayong ano, daw ng malunggay. Daw na lang ng pine trees, no par? Ilagay na natin tong luya na to, lahat na to. Kasi mahilig tayo sa luya eh. Diba? Tinola, bawang, sibuyas, luya, ano pa? Papaya or sayote. Pero binili natin papaya, no par? Papaya ba? Papaya, par. Yun. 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 Lumakas par. Yes par. Okay, masusulog ako. Wait lang, wag yan. Masusulog yung kamay ko. Wag yan par. Wag yan, nagigisa mo na par. Oh, tama na. Para mag-ano tayo, tumaas cholesterol natin par. Sabay na. Par, ang liit ng... Meron ka mas malaki na... Wala pa. Pares lang tayo pa. Uy! Gana mo, Par! Ang galing mo, Par! Siyempre par, 8 years! Ay par, kumasya par oh! Tara, coffee, Par! Ay, thank you par! Thank you, Par! Ay, sarap, kape! Cheers par! Cheers! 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 Sarap! Napakaliit ng ating lutuan. Yan, nagkasya lang natin, oh. Kalahating kilo yan, Par! Kalahating kilo yan! Sarap! Tapos, after nyan, lilipat na natin doon sa mas malaki. Grabe, oh. Guys, oh. Basa na, oh. Par! Hey! Par! Hey! Hey! Solid! Ito yung adventure par. Napakalakas ng ulan. Good luck sa atin mamaya. Uy! Okay. Oh, ah! Okay na par. Yun! Sakto, oh. Kamay ko na to. Init yan par, ah. Pwede ko na dito. Yes, par. Pantay mo, par, ah. Ayan. Okay, tapos takpan na natin. Guys, may tuturo ko sa inyong life hack. Kapag gusto niyo mag-bonfire sa ulan, to, ganyan lang, oh. Ayan, oh. Bonfire. Lamig, eh. Bonfire tayo. Bonfire. Sarap. Lamig. 19 degrees na. Para tayo nasa Sagada. Hey, kumukulo na, par. Kumukulo na yung tinola, Par! Eh, sarap nun, paro. Nag-yellow na ng konti. Par, bakit ka dyan yung ano, papaya? Tignan nyo yung pagkakat ng papaya. Ano to? Saging? Hindi man kasi yan, Par, sa ano! Ay lang. Actually, pwede nang kainin to, par, eh. Oo nga! Tingnan natin. Ano? Lalagay ko lang ba to? Ano? Bili ko na rin, eh. Tauli na yan, tauli na. Uli, ha? Bataan lang sa nepin, eh. O, lalagay nyo daw ng sili. Lagyan natin yung papaya. O, lalagay nyo yung papaya. Par, hindi kasya, par. Hindi kasya. Hindi, konti. Hawakan mo na lang. Eh, yung sarap pumigop ng sabaw, Par! Oo nga, eh. Eh, yung bango, Par! Siyempre, par. Lutong Kapampangan yan, par. Pwede monopod, no? Yan, Par! Kasi tatayo mo lang siyang ganyan, Par! Wow! The best na yan, Par! Sabi ni Bap, subok na daw to. 34 hours
non-stop bago malubat, bago ma-fully drain. At lumakas na naman ang ulan. Ang ating temperature ngayon ay 20 degrees. Ayan, 20 degrees Celsius. Hindi pa man kumulo yung ano pa. Matigas pa. Pwede na yan. Tikman nga natin sa sabaw. Matigas pa yan. Tikman muna natin sa sabaw. Ano, pwede na? Napaka-solid par. Ang sarap ng kanin ah. Let's go. Ay, sarap. Sarap. Ay, Juan. Tawan niya. Uy! Sayang yung pinag-start mo eh. Alam nyo, sa campsite, walang hindi masarap. Lahat masarap. Na yung camera natin sobrang lamig. Pero isipin mo yun par, no? Solo natin yung campsite. Yung nagluto nito, par? Baka J4 yan. Chef J4. Ito pala magandang ilaw, oh. Waterproof. Ayan, oh. Nakababad sa ulan, oh. Dito kami sa labas. At napakalakas, par, no? Yes, par. 500 plus lang daw, sabi ni Bap. Sige nga, ilakas mong par. Ay! Ay! May tatlong Pwedeng headlight, par. Hindi, try nga natin dito sa madilim. Ayan, oh. Oh. Ayan yan, par. Backlight. Par. Yun, oh. Tapos meron pa sa dito, par. Uy! Meron din sa likod. Uy! Uy! Yan sa dito, par. May worm yan, worm. Uy! May worm din, oh. Oh. Papas pwede sa din, par. Ha? Bin. Din? Hina mo lang. Ah, oo nga, no. Nakabili na. Kasama na itong tripod. Hindi, par. Ah, ito lang. Pero Kasi yung nabili natin, na ganito din, ang mahal. Ang mahal niya, nasa 2,000 or 3,000 yata. Pero hindi siya waterproof. At least ito waterproof na. At nababasa na tayo, par, tara. Oh, tignan nyo, gano'ng kalinaw, oh. Paano kaliwanag. Oh, kitang-kita mo si Ate Boy, oh. Alright, basang-basa na kami. Woo! Wala nang tanggalan ng kapot dito. Solid at napakalamig. Okay guys, ito, andito na tayo sa loob ng ating tent. Busog na tayo, pwede na tayong matulog pero maaga pa. Nabasa yung loob kasi, ayan o. Pero ano lang naman, konti lang. Kasi kanina, nung nagsiset up tayo, nakalimutan natin na isara yung door natin. Kaya yung patak ng ulan, pumunta dito. Time check, 8:15 PM. Yung pantalon natin basa. Ayan, sinabit natin dito sa pinakagitna ng tent natin, oh. Ayan. Yung pantalon natin. Tapos nakapag-base na tayo. Ito, naka-short na lang tayo ngayon. At saka ito, t-shirt. Malamig, pero tolerable naman yung lamig. Oo nga pala guys, dito wala signal ang globe, pero yung smart meron, kaya lang mahina lang. Pero makakapag-send ka naman ng message sa messenger. Pero yun lang, mahina talaga siya. Kaya kung pupunta kayo dito, mag-smart kayo at least para pwede kayo mag-call or mag-send ng message. Umuulan pa rin guys, ginawa namin, nagkakwentuhan kami habang nasa loob ng tent kasi magkakatabi lang naman yung tent namin eh. Bap! Oh, ayan oh, Happy Boy! Oh, nagkakwentuhan kami habang nasa loob ng tent. At least hindi kami nilalamig at nababasa, di ba? So ayun, sana bukas paggising natin wala nang ulan kasi mahirap din mag-impake ng umuulan. Pahinga muna kami, kwentuhan lang muna tapos kita-kits ulit bukas. Good night. Yun, good morning guys. Ang oras natin ay 5:30 AM. So nag-check kami ng temperature. Grabe, napakalamig. Umabot ng 14 degrees Celsius. Tara, tingnan natin kung kumusta yung view sa labas. Nakakatamad lumabas eh. Napakalamig kasi. Tsaka medyo umuulan pa rin. Ito, silip lang tayo mula dito sa ating tent. Tingnan natin. Puro white. Eh, napaka-foggy.
Solid. Ang lamig. Sarap ng hangin. Okay guys, eto na yung view dito sa labas. Napakalamig at napaka-fog oh. Ang lamig. Ito yung mga tent natin. Disaster yung gamit natin, yung mga manok. Kinalat yung mga gamit natin oh. Ala, yung mantika. Doon kayo mag-away. Wala naman kayo makakain kasi dito. Ayan. Papasukin mo sa tent ni Happy Boy. Ayan na guys oh. Sana wag na umulan, ganyan na lang. Pero maambon pa rin. Okay guys, punta tayo sa tindahan. Bili tayo ng tubig at ano pa kailangan natin par? Tubig, paper plate. Yun. Para gagamitin natin yung tubig para pampakulo ng tubig para sa kape. Dadala pera. Meron sa motor par. Ganda oh. Ay oo nga pala par, dali mo na rin yung pinaglutuan natin ng tinola. Doon natin niluluto yung yung pork chop. Ito yung motor natin oh. May nakalagay doon. I love Kindaw. Ay, yung tent natin oh. Solid oh. Bili tayo. Tubig. Sana gising na sila. Tao po. Guys, ito meron na tayong tubig at saka paper plate. Tapos sina Bap at saka sina Happy Boy ayun na maghuhugas ng plato. Umulan na naman. Hindi na masyadong kita par. Puro fog na. Arot may basa ayo. Basa na pa. Ito nagsaing na kami. Ano pati lighter mabasa? Galing pa. Discard ba? Panglawin. Ngayon yan. Baka madulok. Pork chop. Sino nag-prepare niyan par? Ako par. Salamat kay Mrs. Appy oh. May pork chop tayo. Salamat Mrs. Happy. Nasunin ko na par, yung kape natin. Kape muna siguro. Ay paro kalakas. Ay! Ah! May silap yun! Matita na. Alamin gunting. Alamin na gunting yun. Kutsilyo. Pare na kutsilyo na yun. Kape sa umaga. Napakalamig. Tignan nga natin yung kanin kung maganda yung pagkakaluto. Sino nagtubig niyan? Ako par! Ay! Perfect. Sarap par! Perfect par! Sarap! O sige, salang mo na yung pork chop. Ayan, for today's video, si Happy Boy naman ang chef natin. Para may sunog par. Alisin lang natin. Yan. Tagalin mo na par, yan. Ito na lang no? Ito. Yan. Dito muna natin. Graduate na nga yan. 4 years na XRM na par. Yaksara yung par. Oo par. Sarap! Untong mo partong. Pero mas maganda ako kasama natin si Tito Dom, mas kumpleto. Tito Dom, ano na? Amiss ka na namin dito sa camping, oh. Yan o. Par! Luto na par! Luto na agad! Medium rare. Medium rare! Sarap ng par! Yun, oh. Okay, kain na tayo guys. Ay! Par, kukuha na naman! May bato par. Ay, manok na rin eh. Mamaya na. Sige na. Sabi mo na par, mamaya na. Nalalaban niya par. Alaban niya? Ako niya. Ako din siguro pinakasigurado yan. Mayor na, ating mayor na rin. Oh, kain. Kain ka?
Okay guys, ito na ang pinaka mahirap na part sa camping, ang pagliligpit. Ligpit na tayo. Ako nga pala, pakita ko lang yung ginamit naming motor. Ito yung FKM Venture 150 Ultimate Edition. Subok na natin, mapa trail, mapa camping, adventure syempre. At ang gamit ni Bap, ito yung 180cc na Venture. Yun no. Bap, okay ba? 180. Malakas par, malakas. Ayun, malakas daw. Ito yung kay Abby Boy naman, 150 na standard. Yan. So kung naghahanap kayo ng mga scooters na pwede pang adventure, pang off-road, ayan, at syempre pang camping, try nyo guys itong mga FKM adventure scooters. Okay, tara, bago natin tapusin ang ating vlog, pakita ko sa inyo yung daan kung saan kami bumaba kahapon. Let's go. Tay, mauna na po kami. Una na po kami. Salamat po. Sige po, thank you po. Okay, patay tayo ng TCS. Yan o. Yung nakagandaan nito nagustuhan ko sa scooter na to, may switch siya na pwedeng i-off yung traction control ng isang click lang. Kasi akit tayo dun eh. Par, medyo matarik yan par. Good luck sa atin. 19 degrees Celsius, ayan no. Grabe, lamig. Ito pa isang nagustuhan ko guys, meron siyang built-in na dashcam. Ayan no. Kita mo yung ano, nasa likod at saka nasa harap. Automatic yan, nagre-record na. Let's go. Ay, tumutula. Matarik to, matarik. Ay, ay. Kaya pa eh. Yeah, kaya mo yan, FKM. Kaya mo yan, FKM. Pakatarik. Parang yung sa takadang napaakyat. Kanan par. Par, hindi na yata kaya. Ay, kaya niya. Par, ingat. Parang ayaw na umakyat. Sobrang tarik eh. Oo, sobrang bigat ng gamit natin. Naka 180cc ka eh. Si Abby Boy, tignan natin. Ayan o, tignan nyo gano'ng katarik. Tapos ang dulas pa. Iya, pakatarik. Hey! Basic. Basic sa FKM. Grabe yung view guys, oh, solid oh. Tapos may falls dun oh. So ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa aming video. Siyempre kung nag-enjoy kayo, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe. At hit na rin po yung bell button para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Once again, this is J4 and Team Palibot. Yeah! Bye-bye! Hey, waterfall! Lumayo lang ng ilang metro, nawawala na si Bap. Oh, sige nga Bap. Bap! Huwag ka sumama! Huwag ka sumama sa liwanag! Ay, sasamahan ka ni Happy Boy! Papunta kayo San Pedro! Par! Parang nasa panaginip lang tayo par. Di na. Ay, silitin mo yung bangin sa ilalim, wala ka na makita. Oh, warning, damage road ahead. Ay, ang lakas ng falls. Ay, lakas ng falls oh. Pakita ko sa inyo ha. Ay, landslide par. Oo.
Ay, ito, buti makakadaan tayo. Bago lang to, oh. Oh, ayan, oh. Pero 4 wheels, mukhang kasya pa naman 4 wheels.